vlogs ang ating settings. Virtual fence, lagyan natin ng 75 meters, ganyan. Tapos ito, no 120. Ayan. Natin sa 120. Ayan, 190. Ayan. Tapos calibrate na natin. Control, gimbal mode, camera, auto, format na natin. Ayan. Tapos saan tayo? Ayan, take off permitted. So ilagay natin swipe. Ayan, habol muna siya. Home point refreshed. Home point refresh. It looks pretty good. May 19 GPS tayo. 30 minutes flight. 94% battery. Naka 4K 30 tayo. Tapos yan, i-ano natin. I-record natin ating pupuntahan. So yan, at yung maganda yung ayan niya, 50 feet, 60 meters, okay na natin ng 75 meters. Ayan. Tapos punta tayo dun. Ano ba to? Back siya, no? Forward tayo. What? May kumakatok. Masyadong mataas. Yan. Subukan natin yung waypoints. Wala, hindi pwede pala. Naka ano, no, parang yan tayo dyan. Gimbal. Tayo dyan. Makita. Saan siya?
tayo. Returning. Nag-iiba yung ano eh. Baka yung signal niya kasi basa sa taas eh. Returning. Sana. Makita. Yun. And let's see if it's gonna go down to its landing point without me checking it out. Yan. Yan na muna. At next time eh dun sa tayo sa mga pagka yung hindi masyado basa yung kapaligiran, magano tayo. Yan.